What's up, kanao panibagong araw at panibagong content na naman po ang naisip kong gawin. Ang tagal bago nagkaroon ng update, pero natutuwa ko na unang update ko for this season ng vlog is a simple surprise for my tatay. Siguro this is my second season na sa vlogging kasi ang tagal kong tumigil. So iniisip ko na panibagong simula to, and ang simula is, yun nga, ang content ko is para kay Papa. Pero bago ang lahat, nangako kasi ako sa kanya kahapon na ako ang magpapakain ng baboy. Kaya bago natin simulan yung surprise, samahan niyo muna ako na magpakain ng baboy. Bansot. Ah, kapat na nga agad. Hoy, bansot. Bansot. Ito nga agad ka, bad ka, bad. Bad. Bad ikaw. Wala na. Gusto niyo pa? Bawal na daw madami. Oo, bawal madami. May tangali pa, mamaya na lang ulit. I'm back, and sa mga oras na to, natapos ko na lahat ng gawain ko ang inyay ng aso. So yun nga, magsisimula na akong gawin to. Simple lang naman to eh. It's a... what they call this? Handy water jug. Order ko siya online. Kasi, excuse me. Last time, may niregaluhan ako ng digital tumbler. Tapos, proud na proud akong sabihin kay Papa yon. And then, bigla niya nasabi na parang gusto niya rin bumili ng ganun. Kasi, ang lalagyan niya ng tubig dun sa palaisdaan namin is yung mga bottle ng Coke ng Mountain Dew. Eh, nakikita ko din na lagi niya yung nilalagyan dito. So, naisip ko na sabi ko, pag nakaipon ulit ako, bibigyan kita ng ganito. Pero hindi niya alam na plano ko na pagalawan siya ng ganito. So, it's worth 110. Sa mga taga-Unisan po dyan, kung gusto niyo umorder ng ganito, umorder po ako kay Angelica Batukabe. So, taga-bayan po siya. Sa mga taga dito, baka kilala niyo po siya. Order po kayo doon. So, good quality naman. Maganda. And, hindi ko alam talaga kung anong ilalagay ko. Kasi bala kong lagay ng letter. Lagi ko siyang inaatig. Pag halimbawa, alis ako ng bahay, binibigyan ko siya ng letter na, "Dear parents ito," mga ganun-ganun. Tapos pag-aatigin ko siya about sa pera. Kasi si Papa yung tipo ng tatay na, alam mo yun, makikipag-atigan pa sa'yo. Meron kasi kaming parang trip na magkakautangan ng pera, tapos papatubuan ko. Nangungutang palang tatanungin ko na agad siya na, "Magkano po balik?" Ganito, ganyan, ganun. Tapos papayag siya na may tubo. Pero at the end of the day, babayaran niya lang yung utang niya, tapos yung tubo, yun yung baon ko talaga everyday. Kasi umaalis na ako pag may pasok. Ayun ko, alakas ng trip na tati ko. Pero thankful naman ako na ganun kami ka-close. And this is just a simple thank you lang sa kanya. Kasi alam naman niya na ginagawa ko talaga. Pero wala lang. Iba yung feeling pag, syempre, nag-e-effort ako sa kanya. Nakapag-effort ako sa ibang tao sa kanya pa kaya. So ito na nga, gagawa lang ako ng letter. Tapos ilalagay ko dito. Tatanggalan ko na rin din siguro ng plastic. Wait. Para madikit ko siya dito. Ayaw? Baka kunat naman ng plastic na ito.
niya yung nisob eh. Ang size niya is 2.2 liters na water. So, I guess okay na to. Hindi naman ganun kalaki na. Tapos, didikitan ko siya ng letter dito. Galing sa... Hello Kitty notebook. Not sponsored. Mahitig lang talaga tayo sa Hello Kitty. So, pag-iisipan ko muna kung anong isusulat ko. Pero lagi ang simula nito is, Dear Paring Sito. Ay, hindi. Intro pa lang, oh. Tadang. Ang haba. Tumusulat ba ako kay Charo? Pero hindi. Later on, babasahin ko din naman to. Kasi, kaya letter, kapag may ginagawa ko para sa kanya, hindi ko hinahayaan na maaabutan niya ako dito sa bahay. Or pag maaabutan niya ako, sasabihan ko siya na, eh, ba't umuwi ka agad? Huwag ka muna umuwi. Dapat mamaya ka pa uuwi pag wala na ako dito para mamaya mo pa makikita. Lagi ko siyang inaatig na may letter tuwing umaga pagkaalis ko. Eh kaso pag naaabutan niya ako, nahihiya ako. Kaya, ngayon, pinapalis ko muna siya. Tapos saka na lang siya bumalik pag wala na. So, I'm done. And, that's it. Ta-da! So, babasahin ko siya. ganito siya nakalagay. Ingay! Ganyan. Didikit ko siya dito. Tapos may ilalagay ako dito. Wait. Susulatan ko siya dito ng I love you. Para lagi niya makikita. Cute! Yan. Ah! Naano yung nila. Ah, diba? Tapos, ang nakalagay dito sa sulat. Oh my God. Dear Paring Sito. Ay, Papa pala. Gusto ko lang sabihin, asa na yung tubo sa utang? Char. Thank you, thank you, thank you. And I love you. Naalala mo po yung regalo ko na digital tumbler? Sabi mo, gusto mo ng water jug. Hindi na ako nagsalita, pero plano ko talaga na ibili ka. Kaso, pag-iipunan ko muna. And, tada! Ayan na po. Pwede mo na po siyang madala sa palaisdaan. Ingat lagi, Paring Sito. Yari ako. Alam ko po, hindi na ikaw pabata at napapagod ikaw lagi. Yaan mo, Papa. Konti na lang, ah. Ako naman po sana. Sa mga oras na yun, hindi na utang. At hindi na kita sisingilin at sasabihin magkano ang tubo. Sa panahong yun, ako naman babawi sa'yo. Yeah, ito'y buti laang. Andito ko pa nag... Ah, ang dami ko pa nasabi. Basta mahal na mahal kita, Papa. I love you, Papa. May I love you yan para lagi mong makikita ang love kita kahit kulat ka na ako sa mga ayun. Pag uwi ko mamayang hapon, yari ako. Ngayon naman ni Toby. So dito ko siya ididikit. Pero lalagyan ko muna siya to Papa para makita niya agad. So lalagyan ko na lang siya ng tape. Ito. Tapos ididikit ko siya doon. Tapos iiwan ko siya dito sa study table ko. Like this. And... Ayan. So... Ang sad lang kasi hindi ko mapapakita yung reaction niya or what. Kasi most of the time wala naman siyang reaction. Pero alam ko na lagi ko siyang tinitrip ng ganito and hindi ko din naman nakikita. Pero siguro naman natutuwa siya. Sana. Kasi at least kahit sa maliit na bagay, may nagagawa ko para sa kanya. So kung ano man magiging reaction niya, hindi man natin makita. Sobrang thankful ako na nakabawi ako kahit paano. Ito, tapos iiwan ko lang siya dito kasi nandito yung study table ko. Tapos pag uwi niya, ito agad yung makikita niya. Kaya love kita Paring Sito. Kahit lagi ko naman siya ginaganon, love ko naman siya and na gumagalang pa din naman ako. Kung minsan lang is parang inaatig ko nga lang talaga na Paring Sito. Pero hindi ko siya tinatawag na ganun sa personal kasi yari ako. Sa mga ganito lang. So ayan na, magagayak na ako para makaalis na ako kasi baka maabutan pa niya ako maging epic pa to.
So that's it for this content. I hope na yung mga naghihintay po dyan eh medyo konti lang nabawasan yung kakaano nyo na ay kano o bakit wala ka ng update. Kasi po yung mga nakaraan medyo tinamaan ko ng tamad mag-edit. I mean siguro nasa 8 vlogs na talaga yung dinidelete ko. Kahit i-edit na lang siya hindi ko in-edit, dinilit ko na lang. Pero sa ngayon po, hindi ako nangangako na lagi ako mag-update. Pero gagawin ko talaga ng paraan. Kahit nagtitesis kami, graduating po kasi ako. So, I guess medyo magaan naman yung, ano nga to? Schedule, kakayanin. Pag may pang content. Tsaka pati, tulad naman po ng promise ko kasi, compilation lang yung YouTube channel ko ng mga memories na gusto kong makita pa din. So, yun nga. Sana po maintindihan nyo kung bakit bigla akong nawala. And thank you sa lahat ng naghintay talaga. I love you, I love you, I love you. And bye-bye!